Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, ako si Erlinda, 43 years old, silent tambalanista sa loob ng mahigit isang dekada na, at isang public high school teacher dito sa Mandaluyong for 16 years. Ang tagal ko nang nagtuturo. Minsan sumasagi sa isip ko na magretiro na maaga para magkaroon naman ako ng oras sa sarili. I'll be 47 in 2027 and by then, I have already taught for 20 years at may ipon na kahit paano. Naisipan kong sumulat para ibahagi sa inyo ang aking journey bilang isang guro. 2004 nang naisipan kong bumalik sa pag-aaral at kumuha ng education units. Natapos ko naman after a year. Sa loob ng 100 araw, nag-review ako para sa Licensure Examination for Teachers or LET. Nakapasa ako pero hindi naging madali ang pag-a-apply ko sa pampublikong paaralan. Ang hindi ko makalimutan, naging permanent teacher ako exactly on my 27th birthday. Unang 3 linggo ko pa lang sa pagtuturo, nagkasakit na ako dahil sa stress. Kulang kasi ako sa tulog dahil kahit nasa bahay na, bit-bit ko pa din ang trabaho. Gumagawa ako ng lesson plan, nag-check ng exam papers at nagko-compute ng grades. Pagpasok sa paaralan, ibang level ng stress naman. May mga pagkakataong nababastos ako ng mga mag-aaral. Nang supilin ko, nabigyan naman ako ng memo dahil sa corporal punishment. Hindi din madali ang pagkausap sa mga magulang ng mga batang may iba't ibang concerns that have to be addressed. Sa kabila ng lahat ng ito, nahirapan akong ma-promote kahit isang baitang lang dahil tinatago ng admin namin yung memo for teachers promotion. Idagdag pa yung head teacher namin na dahil paretiro na, naghahasik na ng lagim. Konting mali ko, pinapahiya ako sa harap ng mga kaguruan ko sa departamento. Tiniis ko lahat para makasahod, ako, at makaraos sa araw-araw. Ibinuhos ko ang buhay ko sa pagtuturo kaya hindi ako nagka-jowa man lang. Mahirap man ang pagiging isang guro, hindi ko maiwasang maging proud dahil hindi lang marangal ang trabaho ko. Wala man akong mga anak, itunuturing akong pangalawang magulang ng mga estudyante ko. The work that I do builds nations. Walang magiging kung anumang propesyon kung walang guro. I feel fulfilled kapag naiintindihan ng mga mag-aaral ang mga tinuturo ko. I feel appreciated kapag nagpapasalamat sila sa akin. Ang sarap sa pakiramdam kapag kinukumusta ako ng mga dati kong estudyante kahit sa messenger lang or dinadalaw sa eskwelahan. Alam niyo tambalan, ipinagdiriwang ang National Teachers Month hanggang October 5. Kaya naman nais kong batiin ang lahat ng mga guro na nakikinig sa inyo ngayon. Gusto ko din sana kayong tanungin
kung kailan niyo huling nakumusta o nabisita ang inyong mga ma'ams at sirs sa mga dati ninyong paaralan. Sana kahit simpleng Happy Teachers Month, maipaabot ninyo sa kanila. Ang inyong tambalanista, Erlinda. Tambalan po kahit na hindi Teachers Month, napakarami po naming mga segment, napakarami po naming mga adlibs na binibigyan po namin ng matindacious to the maximum levelacious na pagpupugay ang mga teachers. Kahit hindi po Teachers Month. Pero syempre dahil nga Teachers Month, parang katulad ng Mother's Day or Father's Day, 'di ba? Dapat every day, every time that you can, 'di ba? Have that opportunity to express your love for your parents. Gawin po ninyo kahit hindi po Mother's Day or Father's Day. Yeah. No, 'di ba? Pero syempre, special talaga kapag Mother's Day or Father's Day, 'di ba? So ganun din. Hindi naman po kailangan Teachers Month para bigyan po natin yung mga teachers ng pagpupugay at pagpupuri, 'di ba? Kahit hindi Teachers Month. Sabi nga, tanong nga ni Erlinda sa ating dalawa partner kung kailan daw ba nating huling kinamusta yung ating mga sir at mga ma'am, 'di ba? Ikaw, kailan mo silang marami ba sa kanila ay buhay pa? Meron pa din partner. Karamihan sa kanila ay retired na. Oo. Meron ng mga nauna. Ayan. Oo. Madali lang para sa akin yung elementary and high school, pero malamang yung college natin ng college. Oo, most ano of pa them are sila? still alive. Correct. Madali lang para sa akin, partner, kasi ang aking alma mater ay school ng anak ko. So nakikita mo sila madalas. Nandun lang din sa mga pali-paligid. Or, madali na din ngayon, yan yung sinasabi ni Erlinda, di ba? Kailan mo silang huling kinamusta? Madali na ngayon kasi maaaring, na po natin sila sa Messenger, friends. Pwede na po natin silang ma-reach sa Messenger, na fina-follow natin sila sa IG. Maraming mga paraan para sila po ay kumustahin, 'di ba? Totoo yan. Ako, most of them are my FB friends. And sa mga ilang instances, sa ilang mga occasions, nagkikita-kita kami. Kunyari, birthday nung isa naming friend, na common friends kaming tatlo, mga ganon. Nagkikita-kita kami, nagkukumustahan kami na parang lagi kong tanong, ma'am, bakit hindi kayo tumatanda? Totoo yun! No, ganun lagi yung bitaw. Laging ganon. Kung ano Lagi yung kayong bata. Correct. Kung ano yung itsura niya nung grade 5 ka. Hanggang ngayon, na walang halong bola yun. Walang halong eklavu. And we always say that parang hindi tumanda. Oo, ma'am, diba? parang hindi ka tumatanda talaga. True. Kasi pag halimbawa may nagsasabi sa tambalan yan, grabe naman yung tambalan, parang hindi tumatanda. Alam po naming ine-etchos niyo po kami. Dahil ramdam po namin sa mga paghila sa mga mukha namin na matanda na po talaga kami. Pero walang halong eklavu. Yung mga teachers natin, para talagang hindi sila tumatanda. Hindi ko alam kung gano'n na lang yung katindi yung core memory natin sa kanila. Or talagang sadyang teaching makes them and keeps them young. Yes. May ganun ding factor, 'di ba, na lagi silang may kasama mga bata, they're happy with what they're doing, they're passionate about what they're doing. Kahit stress sila, 'di ba? Tingnan mo ito si Erlinda. Ang dami niyang stress. Hindi lang sa mga estudyante kundi pati sa mga magulang, lalo pa ngayon, partner, na yung mga magulang may mga direct access na sa mga teachers. Totoo. Kasi may mga GC na. Dati wali. Oo. Ang daming concerns. Correct. Diba, Totoo. yung mga malamang na-witness mo yan, partner, meron kayong group chat, diba? Tama. Kasama lahat ng mga parents, tapos ang sasagot talaga nun si teacher. Correct. Lahat sila may concern. May mga ganun, di ba? Naipaliwanag ni teacher, yung isang nanay hindi naintindihan, so magtatanong ulit, ma'am, ano pong uniform susuot nila bukas? Ma'am, anong libro po yung dadalhin nila bukas? Nandun na nakapost na nung isang araw Correct. pa. Nakapin pa. Nakapin to top pa, pero itatanong pa talaga ulit, di ba? At yung mga not following instructions, mga simple lang yan. Iba pa yung mga may galit, iba pa yung maiinit ang ulo, iba pa yung mata pobre, 'di ba? May mga ganyan. Kaya tingnan mo, pero kahit nasa gitna ng lahat, 'di ba? Ang dami pa ring nagsistay. Yes. Oo, Isa ang dami yan sa pa ring mga, nagtuturo. Talagang masasabi nating napaka-passionate ng ganyang klase ng tao, 'di ba? Na talagang dinededicate ang kanilang sarili, ang kanilang oras, ang kanilang energy, 'di ba? Their whole life ay binibigay nila para sa mga estudyante.
Totoo yun. Correct. It's all about nation building. Yung, Galing. Yung profession po ng pagtuturo ay nation building. Why? Tapa. Tama yung sinabi ni teacher that teaching is a profession that teaches all other professions. Without teachers, wala tayong lahat. Wali po talaga tayong Diba? lahat, promise. Nakakatuwa, naalala ko lang bigla. Ako, huli ko nakita yung ilan sa mga teachers ko nung, nung huling mayroong graduation. Kasi nag-invite sila to do a talk para sa commencement exercise. Ikaw yung commencement speaker. Yes, commencement lang. Gagraduate din pala ng elementary. Commencement speaker. And nakakatuwa, nakita ko pa yung ilang mga teacher ko Galing, doon. no? Although nag-retire na, pero yung mga apo nila, yung sinamahan nila, nag-aaral din Nice. sa same school. And very nostalgic pag nakita mo, oh my God, ito yung classroom na Correct. dati kinatatakutan kong pasukan, pero Tama. nakita ko ulit sa ngayon. Tama. Masarap sa pakiramdam ng mga teacher, masarap din sa pakiramdam ng isang estudyante na makita ulit kung saan tayo nanggaling. Correct. Makita yung teacher, makita yung old classroom, makita yung school na pinanggalingan mo. Try natin gawin minsan. Nakakabata sa pakiramdam. Correct. Maraming magagandang memories. And that is hopefully kung naging maganda din ang memory ng pag-aaral. May mga, unfortunately, may mga iba din talaga na hindi Traumatic. maganda. Oo, correct. Hindi maganda yung naging memory nila dun sa particular school. But I think generally, talagang lahat po tayo, meron po tayong magagandang kwento tungkol sa mga teachers natin at tungkol dun sa mga schools kung saan po tayo graduate. Diba? Totoo yun, Nakakatuwa. Kaya sana talaga dahil nga nation building, 'di ba? Yung what the teachers do ay this is the work that builds nations, sabi nga nila, 'di ba? Dahil doon, sana talaga, ito lagi po namin din tayong sinasabi, kami po ay tagapagparinig lamang. Wala po kaming capability para itaas po ang sweldo po ninyo. Kami po ay nagpaparinig lamang sa kinauukulan. Kung mayaman lang kami. Oo, bakit hindi bibigyan po namin kayo ng ng mga bonus lahat, 'di ba? Kaya lang ang maibibigay lang po namin plastic ng SM bonus, 'di ba? Wala pong iba, 'di ba? Ganon yung pwede namin magawa is always to uplift, i-shout out, 'di ba, yung mga teachers, and most importantly, iparinig, 'di ba? Magparinig sa kinauukulan na kailan po sila tataasan ng bonggang-bongga. Oh, naku, sana taasan talaga yung sweldo. Totoo, no? parang hindi na rin nag-iisip ng mga ibang bansa. Ibang diba? klaseng dedication kasi talaga yung pagiging isang guro. Tama. Nakaka-proud. Napaka-selfless. Totoo yun, no? Minsan hindi na nila naiisip yung sarili nila. Correct. Ang importante, kapakanan lagi ng estudyante. Tama. Diba? Yun ang lagi nating isinasample. Ang sample palagi ng tambalan. Yung dalawa mong anak sa loob ng bahay. Ang diba? sakit na tiyan po yung ulo. Diba? Nakakataranta na sila Correct. minsan. Sabi ko nga, partner, pinost ko yan kahapon In a scale of 1 to 10, gaano po kakulit ang anak ninyong lalaki? Tapos ang nilagay ko doon, 10 billion to infinity and beyond. Ibang level na. Correct, di ba? Isang anak pa lang na lalaki yun. Correct. Paano kung ilan ang anak na lalaki, ilan ang anak na babae? Anak-anakan, di ba? Oo. Sa loob ng classroom. Oo. At isang klase pa lang yun. Totoo. Iba pa yung hinahandle mo ng geometry, sa algebra, Correct. sa general math, or kung ano man, di ba? Iba pa yung, kunyari, ikaw ay part din ng admin. Di ba? Kung ikaw din ay meron ding posisyon o meron ka rin hinahandle na special organization, di ba? Totoo. At araw-araw mo yung kinakaharap. Correct. Yun ang araw-araw mong nakakasalamuha o na-experience. Di ba? Imagine the stress. Yes. Pero kinakaya ng maraming guro. Ang galing, alam mo partner, yun pala yung isang magandang paraan para bumata, di ba? Para hindi manatiling parehas lang edad, maging teacher. Di ba? Oo. Kasi tingnan mo partner, ano ba yung sabi mo kanina? Di ba? Bakit ma'am? Parang di po kayo tumatanda. Di ba? Pero ang daming stress nun. Ang daming pinagdaanan. Galing magdala, no? Correct. Hindi lang yung stress sa magulang, stress sa estudyante, stress sa lesson plan, stress sa adjusting to the times. Imagine po yung mga teachers na matatanda na all their lives hindi na nila po naabutan ng PowerPoint. Tapos kung nag-online, biglang kailangan mag-PowerPoint at ang PowerPoint kailangan eye candy, ibig sabihin maganda sa mata. Yung makikinig ang mga estudyante, manonood, magbabasa, Correct. 'di ba? Kailangan pang mag-adjust ng ganun. Hindi pa tapos 'yun. May mga itong kwento ni Spluk ni Erlinda. Sana spinok mo na rin yung school para alam natin kung sino yung mga kapwa ng teachers ang hihila pababa. Yung tinatago yung memo ng promotion. Correct, di ba? Oo.
May mga ganun, pero sa gitna ng lahat nananatiling isang guro. Kaya talagang apakagaling po ninyo. Saludo po kami sa lahat ng mga teachers. And again, Happy Teachers Month po sa inyo. Mabuhay po kayo. Yes! Proud na proud po kami sa inyo. Kung napaproud din kayo sa mga estudyanteng naging successful sa kanilang mga buhay, kami mga estudyante po ninyo noon na ay proud pa rin hanggang sa inyo hanggang ngayon. Correct. Marami po kaming iba't ibang klase ng kwento tungkol sa aming mga teachers. Hindi po matatapos. Yes. 'Di ba? Kapag inisa-isa. 'Di ba? Kaya dun sa mga estudyante ngayon, 'di ba, yung meron pang chance, ayan, to greet your teachers, to make them feel that they are loved. Gawin niyo po kasi alam niyo po yung stress level po nila to infinity and beyond din po yung stress level nila. Pero malay mo yung simpleng you're the best ma'am, o kaya yung simpleng ang galing mo sir, o kaya yun yung sabi ni Erlinda, 'di ba? Ma'am, may natutunan po ako. Yun it's enough, 'di ba? It's enough para maging okay yung kanilang pakiramdam ang kanilang araw. Rewarding yun para sa mga teacher natin. Kaya kunyari graduation, kung magpapasalamat kayo sa mga magulang niyo, magpasalamat rin po kayo sa mga teacher. Correct. Mabuhay po mga kaguruan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!